It's me again, Renza, and welcome back to my channel. And today is another video. So, ang tagal kong hindi naka-upload. So, ang last upload ko ata is nung June or May. Hindi ko alam, basta hindi ako nakapag-update. Ay, hindi naman June, siguro July. So, ayun, nag-intro lang ako kasi I'm currently editing my video sa Cebu at saka sa Bohol. So, another travel vlog. So, ayun, pasensya na sa camera ko na ginagamit kasi nasira po yung Oppo F3 ko. Talagang sa camera yung pagka-crack niya, kaya ganyan yung effect niya, ganyan. So, pagtyagaan muna natin. So, depende. Soon, kung makakabili ako ng bagong cellphone na maganda yung camera. As of now, is nag-edit nga ako para sa yung videos ko sa Cebu at saka Bohol. Hindi ko alam kung paano ko siya i-edit kasi nga hindi ako masyadong nag-vlog, as in kinukuhanan ko lang ng video yung place, kung saan kami nagpunta, tsaka yung mga ginagawa namin. So, hindi ko alam. So, ipapakita ko na lang yung tips, lahat ng clips from Cebu to Bohol. So, siguro, ihahatiin ko siya in part 1 and part 2. So, sayang naman kung hindi ko i-upload. So, ayun. So, i-edit ko na siya. Then, insert ko na lang yung mga bago kong mga clips doon. I-upload na siya talaga kasi tinatamad ako. So, ayun. 5 days kami sa Cebu. 5 days lahat. So, isang araw lang kami sa Bohol. So, galing Butuan, dumiretso kami sa Bohol. And then, hindi. Butuan to Cebu yung flight namin, airplane. So, madaling araw, mga 5 AM ata, pumunta na kami sa port para bumiyahe papuntang Bohol. So, dun kami unang nag-tour. So, nag-tour kami doon sa Bohol. Saka, isang araw lang sa buong tour namin. So, halagang mga 2,200 lahat. So, kami lang yung nasa sasakyan. So, isang araw na tour. And then, dun kami nag-overnight sa Panglao Beach. And then, kinabukasan, Cebu na. So, Cebu na lahat. So, ipapakita ko na lang lahat-lahat ng clips ko dito. Hindi ko na siya masyadong i-edit ng bongga kasi nga, hindi ko alam kung paano siya dugtong-dugtongin. At nga pala guys, kasama ko dito sa gala na to ay si Mia at si Laudet from Butuan. So, Butuan from Cebu. Silang dalawa yung kasama ko. Then, naghihintay sa amin doon yung dalawa kong friend, as in friend kong taga Pangasinan. So, from Clark to Cebu, yung biyahe nila, naghintay sila sa amin ng halos 4 hours doon sa airport. Then, doon na kami nag-meet lahat. And then, may friend akong nandun sa Cebu, na si BJ. Ayun, siya yung tumulong sa amin doon para maghanap ng matutuluyan din. And ayun, then pupunta na kami ng Bohol. So, lahat-lahat kami is from 6, 7. Basta gano'n, mga 6 or 7. Ganun. So, makikita nyo sa video yung mga kasama ko, guys. Panoorin nyo yung mga videos. Magkita ka sa sakuan. Doon sa mga picture dyan.
Let's. First time na ako sa Part Airport. Ikaw. Welcome aboard. Mia. So, pangitaon na to sila. Where is? Dora, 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 the Explorer. Bash. Vlogging is life ba ya? So, Yaya. Yaya. Sasakay ako, wait lang. Ayun. Nakita ka. Nakita na kita ha. Perfect lagi para kang Japan. Perfect inyong color. Hello. Vlog! Welcome to my channel! Vlog channel. Good morning, my matala. Oh, baby, mga togin! Balik ko lagi yung katra dari dito. Iro-iro gid dito. Ano dahil pangatin niyo dito? Pero ang CR dyan, budget po kasabot. Asa man dito an? Hoy, bongga lagi diri. Di sa amin. Oo. Dito Yan wala. ako mag-gamit chaka. Mag-Christmas pa, mag-ing ang design. Kung tsaka diri, mas tsaka dito. Niyak pa ba dito? Sa mag-pick up ako. Oh, make up is life. Today! Ha? Ako ang vlogger na silent din. Uting ko yung ako sinirira. Kita man tanan mo tingog direct. Sinirira ko ba? Ibang butang ba din ako ha? Bahala mo na. Kasi yung dalawa. Where do you Ah, sila in. Kapa dito si... Nauna mong gudmig-digo. Ah, sige, gawas na. Ay, go! Wapong siya. Tropang kulets. Tropang kulets. Ang saan niya? Uy, Kia Sport Touch. Kia ang yung car. Sport Touch. Ang saan tabi niya? Eh, ang saan tabi lang? Buang. On our way to Bohol. Ito na kami ng Bohol, guys. Yeah. Yeah. Ha? Nasa bag eh. Ay, nasa bag. Magpipicture ka? Eh, first time ulit. Sasakay. First time mo? First time mo? First time? First time? Sige, yung dalawang ganyan. Asan? Oo. Sila may... Oh, bound to Bohol. So, first time namin lahat. Charot. Kailan to vlog Sa 5 days na family bonding para sa mas Ubus na. Nag-baggage yung git sila. Pabilin dito na. Wait lang. Wait lang. Number yours? Padala namin Bohol. First time yan sa Bohol. My second time.
Morning, Bohol! Morning! Hello, good morning. Erika Imbang? Nakanat sa Bohol. And then, waiting na naman. Port of Tubigo. Okay, ma'am. Accommodate sa musere? Uy, naiwaw yung Daniela. Yung bag, Daniela. Come on. Driver siguro rin? Ah. Video. Okay, ma'am. Padulong na ko. Diba? Saya-siya. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers. Yagian yun ang bag ni Daniela. Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me. Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went
Done here. Done with this 220 steps. Went away, you went away, standing, standing, you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you Thanks for watching my video, and kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa aking next videos. Bye!